Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good Lunes. Hi, partner. Hi, partner! Alam mo, ganyan, partner, yung napanood ko na na pelikula. Ganyan yung suot. Talaga? Oo. Ito ba yung biglang nahati yung katawan sa ganun gitna? na. Alam mo, Ganyan. ang dami ng mga nakakalurke at saka mga nakakatakot na mga videos, mga kumakalat na mga show, Correct. pa-horror na talaga ang mga eksena. No, ganyan talaga. Oo. Kunyari, magandang dilag. Yan, Tapos diba? pagdating ng hating gabi, Nako. mahahati ang katawan. Ganyan Sa ang true. suot Ito ng yun. nakita ko talaga. Yung parang may pakpak. Oo. Oo. Kaya wag po kayo magtitiwala. Kapag ka ang itsura ng kausap po ninyo, parang Diba? akala mo, di ba ganun daw yun? Kunyari, concern na concern. Oo, ganon. di ba? Akala mo talagang may malasakit para Yan, sa'yo, pero sa yan. totoo lang sinusukat niya na kung ano ang lasa ng atay mo. Inaamoy-amoy ka na, no? Kaloka. Nang hindi mo na mamalayan. Alam mo, So, di ba nakatago yung pakpak mo? nandito partner. May pakpak yarn. Diba? Alam mo partner, nakakalurke, no? Minsan, kapag ka napupunta ka sa mga liblib na lugar, diba may mga ganun yung parang hindi na siya nade-detect ng Waze. Oo, yung na-experience mga mo na lugar ba na yun? walang internet, ganon. Oo, meron pa naman, pero wala nang masyadong mga nakasulat. Parang Oo. napa-follow naman yung road, nakikita mo may mga daan dun sa Waze. Oo. Pero wala na siyang mga nakasulat na daan. Yung parang hindi na siya napangalanan. Nakakatakot, Diba? no? Pagka Wala na ganun, sa mapa, parang true, ganon. Parang ganun. Alam mo, na-experience namin yan ng ilang beses pag mga road trip. Kaya Oo. pag road trip, inaagahan talaga namin alis kasi mahirap yung alanganin. Oo. Tapos sa gabi, yung inabot ka na ng gabi. Pag may Naku, mga nakakatakot. correct, parang pag may mga nakakasalubong ako, may feeling ako na tumitingin sila tapos sasabihin nila, ay grabe, ang tataba ng mga kakainin natin mamaya. Hindi ko alam kung kanonood to ng mga pelikulang Pilipino. Kaya may Lasing ganito. ka lang nun. Baka rin talaga. Huwag kayo diba? na bawal. Don't drink when you drive. Sa totoo lang din, di ba? Huwag po tayong masyadong feeling natin meron pong panakot. Sa totoo lang, baka lang naman din talaga lasing. O baka lang din naman puyat. Yan. Totoo yun, no? Ewan ko, may mga ganun naman talaga. Minsan may mga kaaningan tayong taglay. Totoo. Na parang, halimbawa, pumunta tayo ng resort, for example. Di ba? Tapos may yung mga bulong-bulong, kaya iaalay tayo mamaya. Oo, di ba? Mga ganon. Oo, parang binubusog tayo masyado. Baka mamaya iaalay tayo. Kaya pala Baka may binubusog. mga alaga silang malalaking ahas dyan. Oo. Kaya pala binubusog kasi kailangan ipakain din sa mga ahas. Naku Na hindi kami pinupuntahang lugar. Yung mga nag-iisip ng mga ganyan, itigil nyo na po yung pagra-rugby. Pero sabi daw nila. Tuloy-tuloy pa rin pala. May warning na itigil na yung pagra-rugby pero tuloy-tuloy. Pero may mga ibang nagsasabi, 'di ba, na huwag ka daw basta-bastang iinom o Oo. kakain sa isang lugar na Oo. parang pagkadayo ka. Ay, oo. Paano kung gutom na gutom ka na? Tapos ang ganda-ganda ng piyestahang handa, 'di ba? Oo Tsaka nga. piyesta sa lugar nila. Kaya nga nang imbita. So Totoo tayo yun. lulugar, 'di ba? Correct. At may mga kwento nga din, partner, na para pag tinapi ka, tapikin mo rin pabalik. Oo, correct. Parang Oo. ganon. Kasi posibleng mausog ka. May mga ganong usap-usapan po, mga kaibigan. Yun na may sabi-sabi lang. True. Tapos halimbawa, may mga sinasabi din, kunyari, Tagayan, di ba? Halimbawa, isasabi mo, mamimiesta. Oo. Aabutan ka ng tagay kasi pagpestahan sa Pilipinas, alam Siyempre. niyo naman, laging may tagay. Correct. Diba? Pag inabutan ka daw ng tagay, Wag ingat ka. mo daw basta-bastang iinumin. Oo. Kasi baka hindi naman hindi naman alak yan. Baka ihi yan. Baka ingat ka, lasing na sila. Ang sinashot mo, ihi na pala. At bilang lasing ka din, di ba? Hindi mo alam, sinat mo, ihi pala. Pero may mga ganun daw. Wag ka daw basta tataga. Ay, wag kang Ang titingnan mo, dapat yung daliri nung nag-abot sa'yo, hindi umabot dun sa labi nung baso. Dahil? Kasi may mga paliwanag sila, posibleng may dasal, gano'n.
Oo, maaaring kulamin. Oo, mga ganong sabi-sabi. kemerot. Depende po kung sa lugar ninyo, hindi ganyan ang usapan. Oo. Di iba. Oo, hindi, tsaka, Yung mga narinig lang namin ganyan. at saka, ang hirap din naman kasi talaga. Baka mamaya, Oo. di syempre, ayaw mo tumagi kasi nga may feeling ka na ganyan. Di ba? Gusto Oo. mo mag-ingat, di ba? Oo. Pero binugbog ka kasi ayaw mo tumagay. Di ba? So, saan ka lulugar? Parehong napasama. Parehong napasama. Pero actually sa panahon ngayon talagang delikado naman yung gano'n. Yun- Dapat yun din kanya-kanya naman talaga talaga. ng baso. Isipin mo yung isang baso na ginagamit nila, pinapaikot kunyari, 8 yung nagiinuman o 10 yung nagiinuman. Yan. 10 laway po yung nagsalo-salo dyan. Hindi, partner. Ang paniniwala naman kasi naming mga manginginom, sa totoo lang din talaga, di ba may alcohol na yan, namamatay din yung germs. Alam mo kapag halimbawa, may mga ganyang klase mga inuman session, tapos di ba, syempre, Oo. minsan kapag may tama na ng alak, nakakalimutan mo na may na lahat po tayo itumigil ng 2 taon halos ng dahil sa COVID. Oo. Di ba, nakakalimutan, konting hanaw-hanaw lang, di ba? Pwede na yan. Oo, di ba? Pero nandun pa rin kasi actually yung germs, no? Naman. Isipin mo yun, Sinisterilize po talaga ang mga bagay-bagay bago talagang tuluyan na matanggal ang germs. Totoo yun. 10 laway sa isang baso na hindi natin napapansin. Hindi kasi sigurado, isa dyan may sakit. Tama. Isa dyan may ubo. Correct. Isa dyan na madumi, may halitosis, di ba? Oo, totoo. Halitosis, gingivitis. Lahat na ng anitis. May arthritis pa yan. Mali mo nakakahawa. Charot. Hindi, para sa truly, Totoo. ano lang talaga, kapag ka nakakainom kasi, yan, di ba? Minsan nakakalimutan na natin yung pag-iingat sa sarili. Correct. At hindi lang yung pag-share sa isang baso or isang tagayan. Yung nakakalimot, meaning, kilala ka sa opisina mo na mahinhin. Yan. Kilala ka sa opisina mo na hindi makabasag pinggan. Yan. Pero kapag nakakainom ka, basag ulo ka, di ba? Ang pangit, girl. Ang ganda mong babae, basagulera ka. Totoo yan. Ako, ang daming ganyang klase ng Totoo. eksena. Alam mo, ito nga ang tambalanista natin. Sakto yan yung message. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanista since 2008. Hindi ko na po mabubura sa mga cellphone, sa mga gadget at isipan ng mga kaopisina ko kung paano po ako nagwalwal noong nakaraang weekend. Nakakahiya po talaga, promise. Hindi ko naman po balak na mag-resign pero hindi ko po alam din kung paano makaka-move forward sa mga pinagagawa ko nung kami po ay nagwalwal. Hay, tulungan niyo naman po ako mag-move on. Thank you, Tambalan. God bless. Teka, anong ginawa mo? Hindi, kaya nga Gusto ko malaman anong klase. Oo, para tulungan ka rin namin paano ako mag-move on. Oo, diba? At saka ako, partner, in the first place, ayoko namin tulungan. Hindi kami kasama sa inuman. Tapos pagdating ng problema, kasama kami. Kaya mo yan. Kinaya mo nga magwalwal Kinapalan mo nga yung mukha mo sa Diba? lahat ng mga bagay-bagay diba? Kaya mo harapin yan. Ang hirap sa atin diba? Sa oras ng saya, kayo-kayo lang. Correct. Kapag namang problema na. Diba? Damay-damay kami. Walang ganun. Nandadamay ka ng mga nananahimik na tao. Diba? Next time kasi kapag ka magwawalwal ka, magsasama ka. Diba? Hindi mo kunento kasi kung ano yung ginawa mo. Oo, may hinalikan ka bang boss? Kaya nga. Pero may Diba? feeling Sinampal ako. mo ba yung boss mo? Sa true. May feeling ako na baka may ganon. Oo, Baka naghubad may ka ba sa ganon. harap ng boss? Sa true. O kaya nagdeklara ka ba ng pagmamahal sa harapan ng boss? Oo. Diba? O di naman kaya kung kasama ng boss yung asawa niya, sinampal mo ba yung misis? Ano bang ginawa mo? Ano bang ginawa mo? Kasi kung ano-ano naisip Oo. namin, kung kasama ng boss niya, yung kanyang pamilya, kasama Oo, yung oo, mga oo. anak, nilabhan mo ba yung anak? Ano? Magsabi ka kasi, para tama yung sasabihin namin, di ba? Pero inisip ko normally pag ganyan, siguro sasayaw sa harap ng boss. Ay, yung mga ganun lang tapos naman. nag-lap dance ka, tapos nag-necking kayo. Partner. Ganun ba? Nag-neck to neck ka. Mag-ano ka kasi. Oo. Magsabi ka, ang layo na po na narating ng ano namin. Kasi naniniwala kami na pag may alak, may balak. So, Oo. ang layo na narating ng balak namin, ha? Next time kasi kapag kahingi kayo ng advice sa amin, medyo magbigay po kayo ng detalye. Walwal lang yung sinabi mo Oo. Di Anong ginawa ba? mo? Baka naman kasi pwede ding overthinking ito. Pwede Di ba? din. For all you know, siguro hindi lang regular na action mo yan. Ibig sabihin, baka nga sa opisina, kilala na medyo tahimik ka lang. Ikaw yung accountant, 'di ba? Na tahimik, 'di ba? Yung mga ganon. May sariling mundo. Oo, Di ba? yung Nasa magaling sa computer lang numbers, lagi. mga ganyan, 'di ba? Tapos nung pinainom ng alak, 'di ba? Oo. Biglang pinagpapakompute yung mga tao, 'di ba? Hindi kasi namin alam, 'di ba? Ano ba 'yon? Ano ba 'yon, 'di ba? Pero para mamoblema siya, partner,
well, it seems like hindi yun yung normal. Gano'n naman talaga, partner, Oo. di ba? Lalo na kapag ka nakakasobra, medyo hindi na normal yung mga yung mga galawan talaga. Correct. Isipin mo na lang, pare-pareho kayong lasing. Oo. Di ba? Limot na rin nila yung mga detalye na nangyari kagabi. Ang masama niyan, kung na-video, Yun na nga ang yung sabi ginawa niya. nyo. Hindi niya na daw mabubura sa mga gadgets, hindi niya na daw mabubura sa mga cellphone yung kanyang pinagagawa. Ito na lang ang gawin mo. Bayaran mo silang tag 1,000. Tama. Sabihin mo sa kanila, ito 1,000 pa-delete. Ganon. Pagka Ano ganyan, ba kasi? Sa bagay ko, ako parte, meron ako ebidensya. Oo. Alam ba, Diba? meron akong pang-blackmail. Ayan, Tapos sabihan ako, Nicola, pwede bang burahin mo na yan para ito 1,500. Oh, Go talagang lang. bura Ako agad. go. depende sa ibibigay. Kung lilibre ka lang ng lunch, edit lang to. Kaya nga, sa true, kakat-kat lang namin, di ba? Pero kapag ka 1,500, Yan. di ba? Pwede i-delete. Hindi. Medyo taasan natin kasi depende sa Blackmailing partner. naman ngayon. Depende kasi yung partner sa content. Kung itong content na ito ay ikasisira niya talaga ng bonggang-bongga, Oo, partner. oo. Ay, naku, ang papagawa ko sa kanya, bayaran niya yung utang ko sa credit card. Sige, Ay, ganito na lang. sige, buburahin ko to, pero ikaw maghuhulog ng utang ko sa credit card. Ganon. Don't worry, hindi naman bulk yung babayaran Hindi mo. naman, kasi monthly naman. Hulugan, hindi naman, hulugan. baka sabihin may ugali, di ba? Baka sabihin may ugali ako, ganun. Na-blackmail na tuloy. Nakakalurkay. Pero bottom line is, una, hindi namin alam ano ba yung extent. Oo. Baka naman, hindi naman sobra na for all you know, nakalimutan na lahat. At sabi nga ni partner, lahat din naman kayo may mga kanya-kanyang kwentong lasing. Oo, correct. Bangag moment. Diba? May mga kanya-kanya kayo mga stories Oo, noon. correct ka. I think pwede mong tingnan dun sa aspetong nakakatawa. Kasi kami Yes, ganun yes. Kapag merong mga sessions na mga inuman tapos may mga ginagawa na unusual, pinagtatawanan na lang. Correct. Yung mga ganun. Unless, of course, yun nga, yung mga naiisip nating may ginawa ka kay boss. may kahalayan bang nangyari? Oo, yung ganun. Kapag mga ganyan, well, importantatious na kapalan mo na lang yung mukha mo. Di ba ganun? Tibayan mo na lang yung sikmura mo at kapalan mo na lang yung mukha mo. Anyways, kung tutuusin, hindi ka naman talaga ganun. Totoo, Nakainom hindi ka lang. naman huhusgahan Oo, na hopefully, di ba? ikaw na ganun ka talagang tao. Yes. Nangyari lang yun kasi may mga, alam nyo naman, pag inuman, may mga tuksuhan. Oo, may mga 5 ganun. minutes, walang Walang mali mali siya, siya. may mga ganun. Sabi ko sa inyo, nung huling lumabas tayo, partner, may ganyan tayong kwento. Di ba? Pero wala na po dito, hindi na po mga DJs ng Lab Radio yun ngayon. Di ba? Hindi Mga na. ganong kwento na talaga na ngayon, pag naaalala namin yung mga kwentong ganon, natatawa na lang kami. Oo, hindi pa yung para husgahan siya na Oo. Hindi, nadala lang Kasi siya ng nagtuksuan moment, 'di ba? Oo. Nung energy yung energy ng lugar, yung vibe, 'di ba? Kaya Oo. ngayon yung sinasabi namin ni partner na mag-ingat po tayo sa pagdedesisyon when we are happy. At kapag ka nakakainom minsan may extra happiness yan kasi masaya yung feels, ganyan. Correct. Dapat alam mo lang yung limit mo. Yung kapag ka umabot ka na sa certain saltek o sapak, alam mo titigil ka na hanggang doon ka na lang. Ay, sabi diba? namin sa inyo, may kakilala kaming ganyan Napunta lang ng bar. Oh. Syempre, lasing. Oh. Tapos pinakit ng host ng DJ Ayun sa na stage. nga. Syempre, yung mga tao, pag nasa stage ka, di ba, pinakit ka ng host. Oh. Yung mga tao, ang sisigawan yan, take it off, Oh, take diba? it off. Oh, Ganyan. So, tapos ganyan. kaya, pasasayawin ka. Yun. Siyempre, kapag ako, tsaba dyan yung DJ at saka yung host. Ayan, Bibigyan ka diba? ng magandang music hanggang sa Nako. mapasayaw ka na. Sinasabi ko At siyempre, sa'yo. magtutwork ka doon. Ayan Dapat na. hindi ka papayag ng hindi bigay na bigay. Oo, Kasi gagalingan mo. naka-video Gagalingan mo. Papasiklab diba? ka eh. Diba? Alam mo, yan yung mga medyo delikado talaga So parang feeling ko ganyan. Baka ganyan yung mga naganap, diba? Tapos nabidyohan ka ng lahat ng mga kasama mo doon. Diba? Di ganito na lang. Mag-inom kayo ulit, tapos maghahanap ka ng susunod na biktima. Diba? Yung susunod na lalasingin. Para siya naman gumawa ng issue. Para tatabunan ng issue mo. Diba gano'n naman sa Pilipinas? Meron nag-trending na issue. Tapos may bagong dumating na issue. Di natabunan na yung lumang issue. Di gano'n. Di ba? Ang gaganda ng solusyon namin. Ang solusyon namin. Mga makabulungan, makasaysayan, at makakatulong talaga sa iyong pag-unlad. Ganun. Sabi niya parang lalong lumaki yung problema Ay, nako. ko. Hindi kasi baka lang overthink.
Posible Feeling ko rin, lang, posible 'di ba? rin, Baka no? naman ikaw lang din yung ganyan. Alam mo, punta ka na ng opisina, kausapin mo, "Uy, ano ba? Ano ba yung ginawa ko noon?" Mga ganon, nakakahiya naman. Ganyan, gawin mo na ng mga ganon. O kaya pwede ring dead ma. Oo. Hindi ko Kaya ganito na lang. Ano na Di ba- talaga, matatabunan din yan eventually. Correct, di ba may kakilala ka partner na dati nakasama natin na gumawa ng talagang sobrang sabi niya nakakahiya. Nakwento niya ba ulit sa'yo paano siya naka-move forward? Alin ba yun? Ito Alin yung, nakakahiya? Ito, may PA po si Nicole. oo, Umattend correct. kami ng event. Malaking kliyente namin ito. True, as in to, sobrang valued client. Oo. So, in-invite kami sa Christmas party nila to host the event. Pagdating doon, syempre, madami, mayaman yung kliyente namin. Correct. Oo. Yung mga Open bar. Open bar. Mamahaling bar sa BGC. Yan, di ba? Itong BGC partner, talagang kakilalang bar ito, Correct, pangmalakasan, tama. At kung ganon. libre at open bar, hindi mo Yes. ba sasamantali ng pagkakataong iinom ka na? Minsan lang madampian ang labi mo ng Mamahaling mamahaling alak, Oo. di ba? So walwal sa madaling salita, Oo. bumabaha talaga ng alak. Yan. Yung kasama namin na isa, yung PA ni Nicole, sobrang lasing, di ba? Parang hindi niya na naiintindihan yung nangyayari. Correct. Yung boss na kasama namin, Ayan, pinag-aano niya. Sinasampal niya. Yung parang tuwang-tuwa siya. Sir! Ginaganon niya. Sasampal niya. Tapos, yung ano, di syempre siya yung PA ko. Di syempre Oo. siya dapat ang aalalay sa akin. Ang Oo. ending, akong umaalalay sa kanya. Ang ending, ako nagdala ng mga gamit ko. Medyo madami. Tapos, nung naisipan niya, ngayon nga pala ako dapat magdala. Dinala niya, partner. Tapos, pinatong niya sa isang sports car. Yung mga gamit ko na may mga tusok-tusok. Yan, Alam mo yung yan. magagasgasan yung sports car. Ay, hindi pa natapos Hindi pa doon. natapos doon. nagpaalam, sabi niya, ma'am, iihi lang Ay, po hindi, ako. nagda-drive na ako noon, partner. Oo. Nagda-drive na ako Oo. noon. So, ako yung nagda-drive, nandun siya sa likod ko. Oo. Partner, parang talagang binubulungan niya talaga ako na matindi sa tenga ko. Tapos biglang nagpaalam na iihi, tapos umalis. Ayan. Ayan. Kaya exit na tayo, partner. Yan yung mga nagagawa ng sobrang inom. This portion was brought to you by Basic. Ingat. Di ba, hindi pa natapos yun Hindi doon. pa natapos yun doon. As in, ano yun nga, talagang... Series yun eh. Telenovela po yung ginawa niya. Oo, correct. Hindi nagda-drive na ako. So, di ba, yung mga ganon. Tapos, hindi ko makakalimutan talaga, may mga plastic pa talaga. Kasi syempre, pag madaming gamit pag show, ganyan, pinatong niya talaga sa sports car. Partner, nakapark dun sa parking. Tapos, hindi ako na nagda-drive. Tapos, dumubulong talaga siya sa tenga ko. Oo. Inamin niya pang crush niya yung asawa ko. Alam mo May yung ginagawa. ganong pang pag-amin. So may pag-amin pa. Bumubulong siya. Alam mo yung bulong niya, partner. Siguro, Oo. palibasa, babae kasi. Partner, yung bulong niya, yung mainit yung hininga niya. Tapos may mga laway na tumatalsik sa tenga Kasi may ko. mga tinga-tinga pa laki ng mga pulutang kinain niya. Feeling ko may sisig. Feeling ko may sisig talaga, partner. So, yun yung eksena. Tapos, yun nga, di nag-stop kasi stoplight. Oo. Ihina ako, Nicole. Ganyan. Bumaba. At umihi po. At nawala na po siya. Hindi naman siya umihi sa gilid As in like, she was sober pa ba yun na matatawag? Parang medyo may consciousness Basag na enough. po siya, basag. Oo, medyo basag siya pero may consciousness siya na hindi man siya iihi sa gilid. So umihi siya sa isa sa mga buildings, whatever. Sa madaling salita, naiwan po ako doon. Tapos naghintay pa ako doon sa may sa may fire station ng Makati, partner. Kasi ano ba gagawin ko? Ganyan. Basta, to make the long story short, talagang taranta ako. Pumunta pa kami ng police station. Umuwi muna ako ng condo. Naghanap ako ng tulong sa asawa ko. Sabi ko, hindi na bumalik si ganite. Sabi ko, sa kotse bumaba lang siya kasi iing-ihi na siya. Ganun. So, Nakakatakot na, nakakaloka. panig yun, Oo, ay ako yung huling taong nakasama, partner. Tsaka may CCTV, nasa True. BGC kayo. So, kita na ikaw yung kasama talaga. May Ako ebidensya. talaga. Sila pa yung huling magkasama, tapos hindi na nakauwi. So true. So true. Nakakaloka. Ikaw yung magiging Kaya. suspect Oo. kung ano mang mangyaring hindi maganda sa kanya. Kaya nga. So malaman-laman mo. Basta to make the long story short, nag-heads up pa nga ako sa boss nun. Dun sa mga sinasampal-sampal niya, sabi ko, sir, hindi ko po alam kung ano nangyari sa kanya, kung nasaan siya. Basta Naka-blatter pala. Hindi pinablatter namin. Pero although hindi pa yata pwede or parang hindi pa pwedeng i-declare Kasi as a missing 24. person. Oo. Kasi 24 hours. tapos nakita ko partner dun sa list, dun sa wall nung dun sa Makati ng mga missing person, ang daming babae. Ang takot ko talaga, partner. Gracious. Tapos sa madaling salita, nung umaga na, ayan, finally,
nalaman ko na nakauwi siya sa kanila. Okay. Nakauwi siya sa Nakauwi kanila. naman pala. Nakauwi naman pala. Pero ang dami niyang pinagdaanan. Like, sumakay siya ng truck. Truck ng ano yun, di ba? Parang gulay ba? Oo, parang ganun. Sumakay siya ng truck. Ano ba yun? Paano kung dinala siya sa Tugigaraw? Pagising niya sa Tugigaraw Isabela siya. na siya. Di ba? Parang nakakaloka. Tsaka kung paano kung may masamang nangyari, ako talaga yung huling kasama. Tsaka syempre, guilt ko yun. Oo. So see, yan yung mga nakakalurkay na effect kapag ka hindi natin kinontrol. Kaya Correct. di ba laging sinasabi, drink responsibly. Di ba? Pinalitan na ba yung moderately ng responsibly? Oo, di ba? Kasi mas appropriate yung word na maging responsable ka. Ganun. Tama. Maging responsible drinker tayo, mga kabisyo. So, ang tanong dito, ano yung naging paraan niya para maka-move on na siya dun sa nangyari? Ay, alam O ko hindi talagang- na siya nagpakita muna sa akin for a while. Ayun. Secondly, hindi na siya uminom. Oo. Parang nagka-phobia siya sa alak. Okay. Kasi, syempre, party ko ba naman, biglang diba, yung mga pinagagawa mo, tapos sumakay ka pa ng truck, diba? Nakatulog ka pa dun sa may truck ng gulay. Buti nga, nakabalik ng tagig, nakakaloka talaga. At saka, tama, nag-promise siya na, sabi niya, susunod talaga pag may event kayo, hindi ako iinom, Oo, diba? parang gano'n, yun na lang, may learning. Yes, Oo, yes. yun, yung kahihiyan, eventually naman, 'di ba, matulad nito. Noong time na 'yun, nakaka-tense siya. 'Di ba? Pero ngayon, nakakatawa na lang siyang Oo. isipin. So yun na lang ako doon ko nakikita doon sa nag-PM sa atin, doon sa anggulong nakakatawa na lang siyang isipin. Ganun na lang, tingnan mo na lang look at it at a lighter note. 'Di ba, na nakakatawa na lang siyang isipin. Kasi pare-pareho naman kayong lasing, nagkakatuwaan naman kayo nun eh. sa true. Diba? So ano lang yon, for fun, pero wag mo nang uulitin ulit next time kung talagang alam mong nakakahiya itong gawin. Tama. Kami habang pinag-uusapan namin to, at the back of our mind, sinasabi namin na parang ano nga ba yung ginawa namin nakakahiya nung mga panahon na kami ay nagwawalwal din. So far wala akong nakita na ano. Madaming masasaya pero yung tipo nakakahiya na Yes. magbibigay sa iyo ng ng signal na oh my God, hindi na talaga ako iinom kasi nakakahiya. So far, wala naman. Pero Wala si Nicole, naman. marami kong alam na kwento. Oy, hindi naman para hindi naman para pang-blackmail. Nakakatuwa lang din. Nakakatawa lang siya. Oo. Wala akong pang-blackmail kasi alam ko kasi yung limit ko eh. Alam ko yung kapag ka dinagdagan ko pa ng isang shot ng tequila, alam kong magiging sobrang matapang na ako. Alam mo, matapang meaning, magiging confident akong gawin yung mga bagay na hindi ko naman typical na gagawin. Oo. Kahit extrovert ako, gets mo? Yung parang mga ganun. So, it's important that you know your limit na hanggang dito lang talaga. Kung hindi, alam ko, papalo na yan ng mapupunta na ako sa ibang, anak ko, mahirap, sa ibang kama. Charot. Mahirap na. Oo, dapat yung alam mo lang. Tsaka ang mahirap pagka nakakainom you forget your things. Mm-hmm. 'Di ba? Paano kaya ako hindi ako nagdadala ng mamahaling Oo, gamit? Pag ganun, kapag tsaka ka- ang pera mo dapat sakto lang. Sa true, Oo. sakto lang yung pera. Tapos yun nga, paano partner ko? Halimbawa, naglasing ako, tapos suot ko yung mga Mayat de la Rosa fine jewelry na minomodel ko, di ba? Tapos hindi ko alam, kinukuha na pala magbabayad ka sa akin. habang buhay. Di ba? Tingnan mo ba? Alam mo yung akala mo, ito scenario, may suot Oo. kang suot kang alahas, binili mo kay Madam Mayet. Oo. Tapos pinaghirapan mo, di ba? Pinag-ipunan mo, Oo. finally nabili mo, nag-bar ka. Yan, Tapos yan. uminom ka. Nako. Akala mo yung lalaki, talagang Binubulungan ka. hindi Oo, mo alam mo. dinidila-dilaan yung tenga Correct. mo. 'Di ba? Yung pala dila niya ang ginagamit pang tanggal ng pakaw. Ang tigas ng Galing. dila. Ikaw naman, di ba? Ikaw naman Kiliting-kiliting. kinig na kinig ka kasi ang tigas ng dila nito. Ang hindi mo alam, 'di ba? Tapos hindi pa tumigil sa kanan. Oo. Lumipat pa ng kaliwa, Sabi mo, 'di ba? syempre, ikaw galing na galing. Ikaw naman, bigay na bigay. Pinapil mo naman Oo. talagang 'di ba? Kasi ka nakainom, ang di mo alam, the next day. Oo. Tas Nung niliigan iniisip ka mo, rin, niliigan ka rin, niliigan diba? ka din. Yung pala, tinatanggal na rin yung hook ng necklace. Sipin mo diba? yun, Hindi, no? pero totoo yun Ang dami pong nakawa na nangyayari kapag may inuman. Totoo yun. Kasi some people take advantage of that. Alam nila na, hindi na niya iniisip ng tama. Correct. Diba? O di naman kaya partner, yung, rinig ko lang to, tinitake advantage ng mga nasa bar. Mm-mm. Yung mga tab.
Oh, di ba? Oh, yung mga resibo. Parang magulat ka sa mga Hindi bills totoo. na, siyempre, lasing ka na, hindi mo na Hindi mabasa mo na na, maayos. oo. Makita mo lang sasabihin ng sinong waiter, 12,000 po Oo, yung babayaran correct, nyo. diba? Ikaw Kahit naman posibleng parang- 8,000 lang naman yung binayaran nyo. Pero hindi mo alam, may dinagdag na sa yung sisig, kahit isang sisig lang yung Oo, inano mo, yung diba? mga bottles of beer na in-order Oo. nyo. Di ba? Nag-times 2 pala nang hindi mo nyo napansin. Tama. Di ba? Oo. So, posibleng may mga gano'n. At part yun ng panlalamang habang kayo ay nagiinuman. At ang daming ganong klase ng eksena, ha? Yung mga pandaraya o pagnanakaw, 'di ba? Mawawala yung wallet mo, mawawala yung cellphone mo, yung pala nakuha ng kabilang table. Ikaw kasi sayaw ka ng sayaw, so nakalimutan mo na. Oh, 'Di ba? Na naku. yung cellphone mo na nakapatong sa table mo, Yan. nakuha na ng kabilang table. Yung bag na Tama. nawawala, marami din ganyan. Oh. 'Di ba yung kasama mong nawawala? Oh, totoo din. Nangyayari din yan. yun. Dami Nawawala ganyang yung, kwento. nawawala yung kasama. Yung iba, inuwi ng iba. Yung Oo. iba naman, natulog na sa CR. Ang dami Oo. kong kwentong ganyan na narinig, partner. Totoo. Ang tagal-tagal yung CR, yung pala nakatulog. Yung iba nawawala, yung iba nagwawala. Yun. Diba? Ang oo. daming mga ganyang pangyayari dulot ng alak. Kaya kailangan maging responsible drinker tayo, mga kabisyo. Correct. Para wala tayong pagsisisihan sa bandang huli. Sa true lalo. Yun na lang po, kabisyo. Masaya ha? naman mag-inuman, pero wag natin susobrahan. Tama. Kasi maaaring hindi na maganda ang kalabasan. Diba? Correct, true lalo to lang halong eklavo. O siya, salamat sa mga kabisyo natin na nakatutok. Tayo ay mag-fan scan, partner. Wala tayong Wala ba today? Ay, yung iba. Pinaubayan natin sa iba. Siyempre. Sino kaninong programa kaya? Uy, Ooh. malamang kay Robin Shen at kay Conyo Bicolano ito. Talaga ba? Oo. Ang tabay lang sa lahat ng programs para alam natin kung sino mamimigay para sa ating fan scan. Exit na po kami. Salamat mga kabisyo for joining us. Mamaya ulit. Kwento ng Bornay. Record tayo, Boyet.